Dahil lapso ako. Mga Agmay. Madimi mang... iti parabot iti Diyos kapsag iti sila. Galing ang parabot iti Diyos doon sa Braemar Hill. So, ngayong anniversary nila, siyempre, bilang kapatid, di ba? Bibigyan mo rin sila ng pugay, makigalang sa kagalakan sa inihanda nila. Actually, totoo yung sinabi ng kapatid kanina na against sana ko sa kanya na maging chapter treasurer. Pero ang nangyari, pati ako, na. Pero siguro nga, magustuhan ng Panginoon. Pero hindi yun doon ang itinayo ko sa mga aral ng bigyan. Igay ko na nga gagiday na inula, itikal kaunay, pagkapuan. Tapos ay may pangaring iti duwa nga klase nga kayo. May sa itikay na sa adi kakabsat. Amin tayo, iti pamati tayo, agdalang tayo, iti adong apanubok. Sabay tayo nga, mapan iti temayo. Yagbalin tayo, ang ministro iti Diyos. Gapo, iti asina, nga nagbalbal tayo. Na amin nga ba nagkakabsat? O kuna na most things are difficult before they are easy. Kahit nangaw kakabsat, duhan tayo madalanan dagiti panubok. Han tayo nga pudno nga marik na itiragsak. Tanggunaan na iti pamadi. Happy 9th anniversary kaparabot. Sabi lang ko agtultuli kayo by next year you're a decade. Okay? Congratulations.